bagay-bagay ay nawawala, mga tao ay hindi po natin madaling nakikita, mga ideas po na naiisip natin, maya-maya nakakalimutan na natin. Tulad nga po nung isang paborito ko pong ballpen na bigay pa sa akin ng aking may bahay, ay namimiss ko na dahil kung saan ko kaya nailagay, naipatong doon sa bahay, ay hindi ko pa alam. Maaaring kayo rin po ay nakaranas ng ganitong mga pangyayari na hindi nawawala kayong mga katabitan. Katawa nga po, paminsan-minsan, iniisip ko nawawala yung aking salamin. Hindi pala yung nandun sa nasa ulo ko lang. Nangyayari na rin sa inyo yan. May mga ideas po na especially kung businessman po kayo, mabilis kayo mag-isip kung ano ba yung magandang gagawin upang mapaunlad pang isang negosyo. At lalong-lalo na nga po kung ang isang mahal sa buhay ay nag-pass away na. Pilit nating inaalala yung mga magaganda na mga nangyari habang pabiling natin yung ating mga mahal na buhay sa buhay ay especially itong mga panahon na ito ay pilit nating inaalala. And that is why it's important to remember. To remember, especially yung mga napakahalagang mga bagay sa ating buhay, mga tao, or mga idea. Most especially yung perspective. This morning, pag-aaralan po natin yung bahagi ng Mark chapter 14. And umpisahan po natin sa verse 66. Mark chapter 14, verse 66. While Peter was below in the courtyard, one of the servant girls of the high priest came by. When she saw Peter warming himself, she looked closely at him. "You also were with that Nazarene Jesus," she said. But he denied it. "I don't know or understand what you're talking about," he said, and went out into the entryway. When the servant girl saw him there, she said again to those standing around, "This fellow is one of them." Again, he denied it. After a little while, those standing near said to Peter, "Surely you are one of them, for you are a Galilean." He began to call down curses on himself, and he swore to them, "I don't know this man you're talking about." Immediately, the rooster crowed the second time. Then Peter remembered the word Jesus had spoken to him, "Before the rooster crows twice, you will disown me three times." And he broke down and wept. Father God in heaven, we praise and worship you this morning. Father, ayaan niyo pong patuloy namin kayong papurian sa lahat ng panahon, sa lahat ng mga pagkakataon. Sapagkat patuloy niyo kaming pinapaalalahanan na magagandang bagay, magagandang ginawa niyo, ang pagliligtas niyo po sa lahat ng katauhan. Father, we also want to repent of our sins. Tulungan niyo po kami na patuloy pong makatanggap ng inyong pagkapatawad at maggawad rin po ng kapatawaran sa mga taong nasaktan po namin or hindi po namin nagawa ng tama o mga taong nakagawa po sa amin ng hindi tama at nakasakit po sa amin ay patuloy niyo kaming tulungan upang gawad po ng pagkapatawad. Father, we ask this morning na patuloy niyo pong igawad ang inyong kapangyarihan sa pamamagitan ng Banal na Espiritu upang malinawagan po ang aming mga isip, upang magkaroon po ng kagaanan ng aming mga puso
at upang magkaroon po ng kagalingan ng aming mga pangangatawan. Inaalala rin po namin ang mga hindi po namin kapiling na this morning, kayo po patuloy na gumabay sa kanila at gamitin nyo rin po sila upang maging liwanag sa lahat po ng kanilang makakapiling at makakadaupang palad this morning. And Father, we thank you. Marami pong salamat sa inyong anak na namatay po para sa amin, na buhay, at ngayon po ay nakaluklok sa inyong kanang kamay upang kami po ay ipanalangin, palalahanan, at patuloy na itaguyod upang kami po ay lumago sa kanyang mga pagpapala at sa pagkakakilala po sa kanya na walang iba kundi ang inyong anak, si Jesus. Marami pong salamat, Ama. Gabayan niyo po kami this morning. Dalangin po namin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. So, mga kapatid, si Peter po ay nalagay sa isang situation na dahil sa matinding puyat, pagkagutom, at pag-aalala kung ano po mangyayari dahil hinuli nga po si Jesus. Ang background po nung passage na ito, kung babasahin po natin yung mga naunang passage, ay si Jesus po ay hinuli na ng mga gwardiya, mga sinubo, at kasama rin po yung mga chief priests, yung mga elders ng Israel, upang siya po ay nitisin. Dahil galit na galit po yung mga Pharisees, mga leaders ng Jerusalem sa mga pinagagawa ni Jesus Christ. And so, ito na nga po yung kanilang ginawang pamamaraan. Si Judas po ay lumapit sa kanila at sinabing, "Ibibigay ko sa inyo si Kristo, ano kaya maging kapalit?" Sabi niya po siya ng mga salapi. And ito nga po ay pinagkanulo ni Judas si Jesus Christ nung gabi na bago mangyari po itong incident na ito. At ngayon nga po ay nandito si Peter, nalalagay sa alanganin. Sino po si Peter? Si Peter po ay isa sa mga tinawag ni Jesus Christ upang kanyang maging asapi, maging follower, maging isang disciple. And in the span of 3 years, kasama po si Peter sa paggawa ng mga kabutihan, mga himala, at pagpapahiwatig ng magandang balita sa mga tao dito sa Jerusalem, dito sa Israel. And sino po si Peter ulit? Si Peter po yung isa sa mga pinili na maging isa sa mga 12 apostles. Sa dami po ng mga disciples na sumunod na po kay Jesus Christ, isa po siya sa mga pinili ni Jesus Christ upang maging apostle. And there were 12 apostles. And siya nga po yung unang-unang nababanggit na apostle. Sino po si Peter? Si Peter po ang nung tinanong siya ni Jesus, "Sino ba ako sa mata ng mga tao?" Sabi ng iba mga apostles, "Ay, kayo po yung si Elijah, kayo po yung prophet na hinihintay." Sabi ng mga tao, "Pero sino ako?" Sabi ni Jesus Christ. At si Peter nga po yung unang sumagot, "Kayo po ang Kristo, kayo po yung anointed one, kayo po yung Messiah." Sino si Peter? Si Peter yung nung matapos yung incident na ito ay sinama ni Jesus kasama si James at saka si John upang ma-witness po yung transfiguration ng Jesus Christ. Meaning, nung pumunta po sila sa isang bundok at doon na nalangin, ay walang ano-ano ay nagkaroon ng pagbabagong anyo ni Jesus. Puting-puti siya, nandun kausap niya si Moses at si Elijah. At si Peter, sa takot na lang at hindi alam ang gano'y nagsabing, "Ah, Jesus, nandito po tayo, nandito kayo, gagawa po namin kayo ng tatlong tent. Dito po tayo sa bundok." So si Peter, na kasama ni Jesus, ang ngayon ay maharap sa isang situation
na parang nawawala siya sa sarili. Basahin po natin yung first verse and tingnan po natin kung ano yung mga lessons na malalaman po natin dito. While Peter was below in the courtyard, one of the servant girls of the high priest came by. When she saw Peter warming himself, she looked closely at him. Sinasabi po dito nung mga panahon na yon na kinuha na nga si Jesus, si Peter ay nakapasok kung saan man yung lugar na nandun rin si Jesus. Merong malaking courtyard, merong parang kung titingnan nyo kung may malaking bahay, may malaking garden, at nandun sa labas si Jesus, si Peter. At kung babasahin po natin yung ibang mga sinabi rin po ng mga gospel writers, nandun rin po si Jesus. Abot tanaw si Jesus at si Peter. And meron nga po isang servant girl nung high priest na bumaba at nakita si Peter na nagpapainit dahil may ginawa pong apoy yung mga sundalo, yung mga humuli kay Jesus, yung mga taong nandun upang magpainit po sila. At ito nga pong si Peter ay nakita ng servant girl na kasakasama po yung mga humuli kay Jesus. And sinabi po ng servant girl nung makita si Peter, tinignan niya pang mabuti. Sa dilim, may apoy. Gusto makasiguro ng servant girl kung ito nga ba yung Peter na dinala niya ay kasama rin ni Jesus. At nung makita nga ng servant girl, sabi niya, ikaw ay isang kasama rin, isa sa mga kasama ng Nazarene na si Jesus, sabi niya. And then we read, but he denied it. I don't know or understand what you're talking about, he said, and went out into the entryway. Hindi ko alam kung ano ang pinagsasabi mo. Babae ka. Bira, ito na nga alam mo namang delikado ang buhay ko dito kung ano ang mga pinagsasabi mo. Okay, he denied. Hindi niya naman outright na sinabing hindi ko kilala yan. Maya-maya yun. Pero parang bang nagsisafety si Peter at this time na ang unang nangyari sa kanya is that he lost perspective. Nawala po yung perspektibo ni Peter nung panahon na yon. And so, para ba nagsisafety siya, i-deny niya ngayon yung oras, yung lugar. Hindi ko alam. Ay, yung idea ng servant girl na pinagsasabi niyang kasama siya ni Jesus, hindi ko alam. I don't know. Hindi ko naintindihan yung tanong mo. Para bang naging biglang illiterate, ignorant, walang kaalam-alam si Peter. Ang lesson po dito, tayo rin po paminsan-minsan nagkakaroon ng ganung mga pagkakataon na nawawala tayo sa sarili. Para bang yung istorya sa Noli Netangel ba yun? O El Pelbusterismo, si Sisa, na nabaliw dahil yung dalawang anak niya ay nawawala. Sa case na ito, when we lose perspective, marami pong pwedeng mangyari sa atin. Pwede po nating makalimutan na tayo isang magulang and therefore yung ating anak ay ating ginugulangan. Yung mga bata naman, minsan nakakalimutan nilang sila yung mga anak. Walang ano-ano ay sinasagot na yung mga magulang. Or makalimutan kaya natin yung perspective when we do business. Ano ba yung talagang layunin ng isang business? Ay ito yung makapaglingkod with the products and services para sa ipubuti ng nakararami. Or is it because sometimes businessmen forget na profit lang naman ang ating pinag-uusapan dito eh. Manong makalbo yung mga puno na yan, manong matapunan na lang is yung mga dagat na yan, manong mapuno tayo ng basura, plastic, kung ano-ano sa ating kapaligiran. It's very easy to lose perspective when
we do not care about others. And when we only care about our own little self. At ito nga po yung unang nangyari kay Peter. Pilit niyang dinideny yung pagkakaalam, yung pagkakaunawa kung bakit siya naroroon. Pilit niyang sinasabi na hindi niya alam pinagsasabi ng servant girl. So, magpulay-pulay po tayo. Kung may mga pagkakataon na nakakalimot po tayo, eh, tignan po natin kung bakit. Baka meron po tayong fear na pilit na pinagtatakpan. Meron po ba tayong kasalanan na pilit na pinagtatakpan? O meron po tayong gustong gawin? Na gusto natin gawin to so much so na nagdilim na yung ating paningin at hindi na natin malaman kung ano yung gusto natin or dapat natin gawin na makalulugod sa Diyos. And this is what happened to Peter. In this first situation, nung dininay niya si Jesus Christ, he lost perspective. And then let's continue on. Verse 16. Mark chapter 14, verse 69. When the servant girl saw him there, she said again to those standing around, "This fellow is one of them." Again, he denied it. So, second time around, yung servant girl, nakita na naman si Peter. Earlier, si Peter dali-dali nang umalis, umexit dun sa lugar na una siyang nakita ng servant girl. Diba sabi nga, he said, "I don't know what you're talking about. I don't know or understand what you said." And he went out into the entryway. So lumayo na si Peter dun sa first incident na nakita siya ng servant girl. But then again, the servant girl saw him standing around. Patayo-tayo. Kamiron-miron, ali-aligid kung saan. And this time, he denied it again. Hindi na sinabi kung paano siya dinenied. Pero I'm sure, for safety, nagsabi na naman si Peter ng hindi ko alam ang pinagsasabi mo, hindi kita naunawaan, and so forth. But then, let's go forward and read the next verse. After a little while, those standing near said to Peter, "Surely you are one of them, for you are a Galilean." This time, hindi na isang servant girl, kundi yung mga nakapaligid na kay Peter. Ang nagko-confirm ang nagsasabi, "Tiyak na tiyak, ikaw ay isang Galilean." And of course, ang implication nun, kung taga-Galilee siya, therefore, kilala niya si Jesus. And this is what Peter did next. Verse 71. He began to call down curses on himself, and he swore to them, "I don't know this man you're talking about." Kani-kanina, kinuwento ko sa inyo kung sino si Peter. And here, Peter is saying, "I don't know this man." You don't know Jesus Christ na tumawag sa'yo, nag-tinili ka to become one of the 12 apostles. You don't know Jesus Christ na sa dami ng mga himala na ginawa niya left and right, kung mapagpapagaling, yung sarili mong mother-in-law na nung inaapoy ng lagnat, pinagaling ni Jesus Christ. Hindi mo kilala si Jesus Christ. Ikaw na nagsabi na, "Jesus, you're the Christ, you're the anointed one, you're the Messiah." Short of saying, "Jesus, you are the Son of God." Hindi mo kilala si Jesus na nagpakita sa'yo, nag-transfigure, nagbago ng anyo, nag-glorify.
kung nandoon kayo sa bundok, and this is what happened to Peter. This time, he lost the person. Kanina, he lost perspective. This time, he lost the person. Yun yung person na nawawala, si Jesus Christ. And when this happens, eh, masakit. Masakit po. I mean, ramdaman nyo naman siguro nung meron kayong mga loved ones na nag-pass away. You feel lost. No? Either yung nag-pass away, ang lost, or kayo yung feeling nyo, kayo yung lost. In spite of everything that you want to do to perhaps facilitate healing, magkaroon ng medical intervention, magkaroon ng postponement, ng kamatayan, when God calls us to die, we die. And in this case, it's as if Jesus Christ died already in the heart of Peter. And when this happens, masakit po. Especially, siguro sa katauhan ni Jesus Christ. Napakasakit. Abutan na lang sila, tapos eto. Dinidenay siya ni Peter. In others of the gospel writers, ang sabi nga ay, dinenay na ika third time ni Peter si Jesus Christ, nagkatinginan pa sila. When you watch movies depicting yung ito incident na ito, nandun si Peter. No? Nagtitinginan pa sila ni Jesus Christ nung dininay siya. And ito nga, masakit of course. Sa human side ni Jesus Christ, napakasakit. Na in spite of everything that he has done, ganito ang igaganti mo, Peter. Ganito ang pagkakakilala mo sa akin. Ganito ang gagawin mo para lang i-safety ang iyong sarili. And of course, yung divine side ni God or ni Jesus Christ, mas malaki yung perspective. Mas malaki yung pagkatao niya at pagka-Diyos niya upang maintindihan ang mga pinagsasabi, pinaggagawa ni Peter. And mga kapatid, ganun rin po tayo. When we offend people, when we get offended, God knows that this happens for a reason. And we just have to begin, we just have to find Him, we just have to seek Jesus Christ for the answer to what is happening around us so we can understand what is within us. And when this happens, when we can understand what's happening around us, and when we can understand what's happening within us, then perhaps we can begin to understand what God above wants really to happen in each of our lives. And I believe God has inspired us this morning to understand na hindi naman lahat ng losses masama. Some things have to be lost. Some attitudes have to be let go so that we can fully understand who we are, where we are, and how we are to move forward. For some of us going to a new house, kailangan iwan natin yung lumang bahay. If you are going to a new worship service venue, kailangan iwan natin yung luma nating worship venue. If you are going to transfer a business location, kailangan iwan natin yung former business address natin. And for Peter to be able to move forward, kailangan meron rin siyang iwanan upang makatawid siya sa tila napakalaking kasalanan na ginagawa niya dito. Tayo rin, we lose mga bagay-bagay, we lose people, but of course,
merong redemption along the way. And I think we can begin to understand this when we look at the last few verses na pag-aaralan po natin this morning. So matapos na malos ni Peter ang perspective, kung sino siya, kung bakit siya nandun, kung bakit siya naging witness ng mga napakaraming himala, mga magagandang ginawa ni Jesus Christ, mga kaputihan, matapos niyang malos ang person ni Jesus Christ, in the sense na, I don't know him, hindi ko siya kilala. Let's look at verse 72. Immediately, the rooster crowed the second time. Then Peter remembered the word Jesus had spoken to him. Before the rooster crows twice, you will disown me three times. Ayun nga po, sinabi three times, and that is exactly what happened. And then, he broke down and wept. I don't know kung meron na kayong na-experience na ganito, na you break down and weep because of something na sa katayuan mo ay never came across your mind na magagawa mo. It's like Peter when Jesus Christ was saying, mamamatay ako, in 3 days I will rise again. Ang sabi ni Peter, no, Jesus Christ, hindi ka mamamatay. Sabi ni Jesus Christ, get behind me, Satan. Nirelebyuk agad ni Jesus Christ si Peter dahil hindi nakaayon yung mga iniisip niya tungkol kay Jesus Christ. Nung sinabi ni Peter na, Lord, bakit mo ako, bakit mo hugasan yung paa ko? Ayoko. Sabi naman ni Jesus Christ, pag hindi kita hinugasan, hindi ka makakasama sa akin. O sige, Jesus Christ, paliguan niyo na ako. I mean, si Peter yung parang kung titingnan mo ay pangahas. O Jesus Christ, lumalakad ka sa tubig. Lalakad din ako sa tubig. Habang nakatingin siya kay Jesus Christ, lumalakad nga siya sa tubig. At nung tumingin na siya sa tubig, lumubog na siya. Si Peter rin yung nagsabi na, Lord, lahat ng mga other apostles, i-deny ka. I will never deny you. Diba ng mga kataga ni Jesus Christ? Sabi naman ng ibang apostles, ba, kami rin, hindi namin i-deny. Tapos nung mangyari nga ito, lahat sila, nagrulagpusan na, yung mga wala na. Si Peter naman, out of his human strength, I'm sure pinipilit niya pa rin, no? In spite of his physical weakness, his spirit was willing. So much so na inilabas niya yung tabak at itinuro niya doon sa isang servant ng high priest at sabay taga, nataga na nga yung tenga nung servant ng high priest na humuhuli sa kanya. So ganun kapangahas si Peter na gagawin niya lahat physically to be able to do what he thought he was supposed to do. Ngayon pala, meron pang inaalis si Jesus Christ sa buhay niya. And this time, ang dapat maalis kay Peter ay yung pride. So kanina, nagkaroon ng lost perspective. But, we lost the person of Jesus Christ. But, this time, because Peter broke down and wept, he lost his pride. And that's good. Sabi ng Bible, pagkatawag tayo, the more God will put us down. But when we are humble, He will put us up. So when Peter demonstrates yung capacity to do things out of his own ideas, out of his own desires, out of his own perspective, out of his own personal character, dahil magaling siya, dahil matapang siya, that's pride. And that's why the Bible tells us always na it is rather out of weakness, out of our kahinaan,
that God becomes strong in us. And I recall, even the Old Testament tells us, meron pong isang hari na gusto niyang maligtas siya, and yung kingdom ay maligtas. Hari ng Israel. And so what he did was to hire foreigners to be part of his army. And then dali-dali may isang prophet na dumating. What you did is bad. Rather than rely on God, you rely on men. You should have known, sabi ng prophet, na God looks around to strengthen the hearts of those who are fully committed to Him. The eyes of God are on the eyes, are on people, so that He may strengthen the hearts of those who are fully committed to Him. Sarap ulitin, ulitin ko lang po. The eyes of God are going around, are upon us to strengthen the hearts of those who are fully committed to Him. So, in short, ang sinasabi ng verse, first, be fully committed to God, and then He will strengthen you. E paano ma-strengthen si Peter? Kung siya ay full of pride, kung siya ay full of, kaya ko ito, may magagawa ko. No? Eh, kulang na lang sigurong kung, let's say, nakita ni Peter, si Jesus Christ, habang pinapahirapan, nagsisisigaw, no? Si Jesus Christ, tumatanggi, si Jesus Christ ay nagsasalita ng mga bad words, minumura niya yung mga umaapi sa kanya, si Jesus Christ tila ba humuhulagpos at makakatakas sana, itatakas siya. Hindi. Nakita niya si Jesus Christ, nakita ni Peter si Jesus Christ, pinahihirapan. Walang imik, walang sinasabi, hindi gumaganti, hindi nagsasalita, hindi nag... para bang gusto mong gumalis, tumakas. At ay kung nakita si Morning Peter, para kasamaan natin, kami kasamaan tayo, nakita natin binubugbog at lumalaban rin. May dali-dali tayo nakikibugbog na rin siguro. Para bang kung si Peter siguro nakita si Jesus Christ na lumalaban, ay makikipaglabanan na rin siya doon sa loob ng courtyard. Magkamatayan na kung sino mamamatay. Ay baka si Peter pa ang unang mamatay, parang agaw eksena. And yet, hindi pinayagan ng Panginoon, hindi pinayagan ni Jesus Christ, hindi pinayagan ni God na mangyari ito. Rather, ang pinayagan ni God, maalis ang pride, maalis ang reliance ni Peter sa kanyang sariling kakayahan. Ganoon rin po siguro, if we need to learn a lesson from this passage, ay yung pride, kailangan po maalis ito sa atin. Mano bang humingi tayo ng sorry? Mano bang mag-apologize tayo kung hindi na mag-contribute ng peace sa dalawang party na nag-aaway? Parang sayang. Nakakabagot na or nakakainis na or nakakasawa na ang awayan. Pwede rin our own families alike. Mother and a child, away sila ng away, or a father and a child, away ng away. I mean, pupunta yun. May tatandangin dalawa sigurong tatay at anak na nag-aaway, and walang mangyayari. Pagka may namatay, dadalo rin naman sa dibing. Paano magbigay na lang ng peace offering ng bawat isa para matapos na yung awayan? Sa business, ganun rin. Siyempre, we want, kung entrepreneur kayo, kung boss kayo, gusto nyo yung employee nyo, become the best. Sunod lang ng sunod. Kaya lang, yung command control as far as management nowadays is concerned is no longer effective. Kasi pag pinagalitan mo yung isang employee, lilipat dun sa
kalaban mo at kalaban mo na employee, the more na lumala yung situation. What happens now in many management processes is coaching. Kino-coach yung employee para magkaroon siya ng empowered, ng empowerment na pwede siyang gumawa ng makakabuti sa business nila. So long as naka-align ito yung sa vision, mission ng kumpanya. Hindi na pinag-uusapan kung good or bad yung gagawin ng employee. Ang pinag-uusapan na lang, yung gagawin ba ng employee is good, better, or best? Sana gagawin po sa mga local churches, pero sometimes meron pong mga local churches na nag-aaway-away yung mga members because hindi nila alam, probably, na hindi na issue whether it's good or bad. The Holy Spirit has been given to all those who have accepted Jesus Christ as Savior and Lord. And therefore, ang Holy Spirit ang magdi-deal po sa ating mga kahinaan, mga kakulangan, mga kapintasan. So who am I to judge a brother or a sister? Or who am I to receive judgment from a brother or sister? Eh, lahat po tayo mapapasama. Lahat po ng mga local churches that continue to subscribe to yung perspective na judgment, kailangan yung punishment dahil may gumawa ng masama, ay nadidelay po yung kanilang growth. Rather, what God wants us to focus now on is mercy. Rather, God wants us to focus now more on something higher than mercy, and that is grace. So in the past, in the Old Testament, it was judgment. Then there was mercy. Now, because of Jesus Christ, there is grace. Yung love covers a multitude of sins. Yung sin ng tao na nakagawa ng kasalanan, plus yung tao, yung kasalanan ng tao na nagawa ng kasalanan, ay nakocover ng pagmamahalan. Love covers a multitude of sins. Yung taong, again, gumawa sa'yo ng kasalanan, nakocover ng love yung kasalanan niya. Pero ako ay makasalanan din. And therefore, I need to be forgiven also. Dahil pag dalawang tao ay nag-away, pareho silang may kasalanan. And therefore, I need to be covered also by love. And when we are aware of these things, then we can get the right perspective and we can get the right person because we will have lost the pride that blocks our growth. And then, we have to see now Peter in a new light. Hindi ko na po ikikwento yung kung ano po yung nangyari kay Peter after this incident. Pero gusto ko rin ikwento, bakit hindi? But, you need to read it for yourselves. No? Ano mga sunod na nangyari? Kwento na lang, no? So, Peter, of course, broke down and wept. And then, tatlong araw, tatlong gabi siya naghihintay ano na kaya nangyari kay Jesus. Mga kababaihan na pumunta doon sa libingan ni Jesus ay sinabi dali-dali sa kanya na, Peter, si Jesus, nawawala. Yan, nawawala na naman. Sabi naman ni Peter, eh, itingnan ko. Di pagtingin niya doon sa libingan, no man, nawawala. Nagkakamit ko siya ng ulo siguro. Hindi na maalaman ko anong gagawin. Other things, of course, nagpakita si Jesus Christ sa kanila. Pero si Peter, hindi nababanggit kung nung magpakita si Jesus Christ habang sila ay having a meal, nanghingi pa nga si Jesus Christ ng kapirasong isda, patikim naman yan, no? Matikman ko naman yan. No? Ito, tingnan niya yung palad ko, tingnan niya yung tagiliran ko. Buhay ako. Pero walang sinasabi nun, Jesus Christ, sorry ah, sorry, pinagkanulo ko kayo. Deny ko kayo 3 times. Hindi, ang mga sumunod po mga incidents, when we read it in John, rather, kinausap ni Jesus Christ si Peter.
ni-restore ni Jesus Christ si Peter by asking him, Peter, do you love me? Ang sabi ni Peter. Ha? Yes or no? Yes! Sabi ni Jesus Christ, feed my lambs. Yung mga maliliit na bata, parang mga lambs. Kaya nga sa ating local church, we have our lambs. Ini-feed ba natin sila? Ilan ba yung mga bata dito? Gusto ko nga makita. Pwedeng tumayo lang po kayo ang ating mga lambs. 1, 2. Okay, so siguro we need more lambs. We need to feed lambs. And then, second time, no, tinatapatan ni Jesus Christ yung pag-deny ni Peter. Tatanong rin kita 3 times. Peter, do you love me? Anong sagot? Yes, Lord. Tayo ba? Ganun rin ang sagot? Yes, Lord. Sabi na Jesus Christ, take care of my sheep. Asan yung mga sheep na supposedly nakaupo dito? Of course, kung sila po ay nagsisilbing liwanag rin po sa mga kausap nila this morning, well and good. Pero kung they are hurting, they have been wounded, gawin po natin ang paraan. Manalangin po tayo and ask for forgiveness kung tayo po ay nakagawa ng kasalanan and be able to bring them back in fellowship. Ang isang anak po ng Diyos na tumanggap na kay Jesus at tumanggap na ng banal na Espiritu ay hindi na nawawala. Okay? Problema na lang, sometimes fellowship gets broken. And when that happens, nadidelay po yung take care of my sheep. And then finally, Jesus Christ said, Peter, do you love me? Anong sagot ni Peter? Parang kayo si Peter. Parang alanganin kayo ah. My brothers and sisters, do we love Jesus Christ? Yes! Parang mahina pa rin eh. Do we love Jesus Christ? Yes! Kaya lang, God who sees our heart doesn't need to hear a loud voice or a small, still voice. Rather, He wants us to obey His commands. And this is His command. Ano yung sabi ni Jesus Christ? Feed my sheep. This morning, I have the privilege to feed you with God's words. Pero ito pong command na ito ay hindi lang po sa akin ibinigay. Ibinigay rin po sa inyo that you are to feed sheep. Kung yung mga batang maliliit ay mga lambs at kung maglaki ka na ay mas malaki pa sa inyo, so much so na kahit na anong wrestling ng tatay, kahit na anong bluff na suntukan tayo, ay kaso yung bata marunong ng taekwondo, marunong ng kung fu, marunong ng kung ano-anong martial arts. Ano isa yung UFC ba yun? Ha? Mixed martial arts. E marunong rin yung bata na yun. E sino kayong tatay na uubra sa mga ganun? So what I'm saying is, when we are young, we need to feed the lambs. As they grow up, we need to take care of them. And when they are mature physically, we have to continue feeding lambs. And then we read what happened to Peter dun sa Acts. Na this time, ang kalakasan ay manggagaling na kay Jesus Christ when He sent the Holy Spirit during the Pentecost. This time, Peter devoid of personal pride. Rather, yung pride niya napalitan ng power of God and therefore he was able to speak up and tell the people who heard the disciples speaking in several tongues, in languages that the people outside of the upper room
heard distinctly the good news, eh sinabi ni Peter na ito po yung sinabi ng mga prophets way back ago, na ang tao ay makatatanggap, mapupuspos ng banal na Espiritu, at sila po ay magkakaroon ng kapangyarihan upang maihayag ang magandang balita. Ang masamang balita, tayong mga tao, we have lost perspective, we have lost our personhood because of sin. And in place of sin, in place of these losses also, what complicates the matter is pride. Kaya ko ito, hindi ko kailangan ng kaligtasan. Rather, because of the Holy Spirit, when we are granted this repentance, we are given the right perspective na before po sa ating buhay, God already planned something good for us. I came, sabi ni Jesus Christ, that people may have life and have it to the full. And we get connected to the right person, which is Jesus Christ, our Savior and Lord. And this can only happen when we lose pride. Hindi natin kaya, therefore we need a Savior. We cannot do it by works. We cannot do it by kung sino-sinong mga tao na kilala, whether alive or not alive. We cannot do it by money, by intelligence. We can only receive the gift when we receive Jesus Christ as Savior and Lord. So, bilang panghuli, we call Peter. Ibang Peter na siya. Because he received the gift of the Holy Spirit. So much so, when you read 1 Peter, when you read 2 Peter, and when you reflect on all these things that happened to Peter, dito po sa Mark chapter 14, verse 66 to 7b, makikita nyo lahat ito may katapat doon sa first Peter, doon sa first letter ni Peter and the second letter ni Peter. Read it for yourself. This time around when you read it, probably you will begin to reflect. Nung pride lang ang pinaiiral ni Peter, lumalago nga siya, pero sa maling direksyon. Pride na maaari niyang ikamatay. Physically, ah, kung nagtuloy-tuloy siya na sige, Jesus Christ, parang yung mga pinapanood natin pelikula na mag-create kunyari siya ng distraction. Alam mo, marami tayong pwedeng isipin eh. Pwedeng sabihin ni Peter, mag-create ako ng distraction, parang sa Raiders of the Lost Ark, sinimbida doon si Harrison Ford. Tapos Jesus Christ, pag medyo na-distract ko na yung enemy, tatakas ka. Natago ka namin. I mean, mga ways ng tao na we are so creative, we can come up of ways and means to save another person. But this time, hindi nga pinayagan ni God. Rather, what Peter did to lose is yung pride. He cannot do it alone. He needs a Savior. Tayo rin po, matanong ko lang po, lahat po ba tayo dito ay may Savior na? Yes, sa mga sumagot, sa mga hindi sumagot, batid po ng Diyos ang puso, ang nilalaman po natin, ng puso natin. Hindi ko po kayo patatayuin at palalapitin dito sa altar para tanggapin si Jesus. Pero sa isang simpleng panalangin, we can, for those of you na wala pang Savior, you can ask Jesus Christ to come as your Savior. Ang panalangin lang po na dinidinig ng Diyos no
kung wala pa tayong Savior, ay ang panalangin ng repentance. So when you come to that point in time na gusto mo mag-repent of your pride, of your sins, of your ways and means na ginagawa upang maitaguyod ang iyong sariling buhay, that's the time God will hear your prayers because you're asking Him to come in as the Savior. Upang hindi na magpatuloy ang paglaglag mo na wala pang Savior doon sa madilim na bahagi. Parang si Peter. Anyway, at this point in time, wala siyang Savior. Yes, Jesus Christ is the Savior, pero at this point in time, kaya ba siyang iligtas physically ni Jesus Christ? Spiritually nga, hindi pa rin, dahil hindi pa namamatay si Jesus Christ to pay for our sins, to pay for Peter's sins. Kailangan mamatay muna si Jesus Christ to become the Savior of the world, the Lamb that takes away the sins of the world. At nung mamatay nga siya, then Jesus Christ became the Savior. And instead of me dying, instead of you dying, Jesus Christ died for us. And so we have to ask Him to become our Savior. Isang matahimtim na panalangin. Pagsisisi, hindi ko po alam kung ano yung mga kasalanan nung hindi pa nakakatanggap kay Jesus Christ, pero ibigay niyo ito lahat kay Jesus Christ and He will forgive you. Sana nga po kung pwede niyong paglabas dito sa hall na ito, eh, kausapin niyo lahat. Mami-meet niyo, may Savior na ba kayo? And of course, do it in such a way na kagalang-galang and may the power of the Holy Spirit. Pero that's the basic question. We need a Savior. Huwag kayong mag-alala kung meron po tayong mahal sa buhay na parang naliligaw ng landas. God knows how to take care of them. But personally, we need to have a Savior. At yun po yung ating pagbulusok pababa. It's like, seek first the kingdom of God. Okay? Then you will have a Savior. Then you will have the King. Then you will have the army. Then you will have the power of that kingdom. We are seeking the kingdom of God. Meaning, we want to be saved by power, a powerful king, none other than Jesus Christ. But does it stop there? We also need a Lord. Kailangan po natin ng isang leader na susundin. Kaya nga po, si Jesus Christ, tinatanong si Peter, do you love me? Do you love me? Do you love me? Oh, yes naman. Kung you love me, then I am your Lord. Follow me. Feed the lambs, take care of the sheep, feed the sheep. And when that happens, that's the only time pag tinanggap rin natin si Jesus Christ as Lord, na tayo naman ay unti-unti ng aakyat, aangat. When we accepted Jesus Christ as Savior, tumigil lang po yung ating pagbaba sa kapahamakan. But we need to accept Jesus Christ now as Lord also so that umakyat naman tayo sa kaluwalhatian. Now I'm sure most of us here has accepted Jesus Christ as Savior and Lord. But for us who have accepted Him as Savior and Lord, ang sabi ni Peter, we need to grow in the grace and knowledge of Jesus Christ. We need to grow up. And we can only grow up if we also are mindful of accepting Jesus Christ as Lord. Then Lord po ba kayo? Sino po may mga landlords dito? Yung po may mga landlord, pag sinabi, oh, magbayad ka ng iyong upa, eh, siyempre, Lord siya, landlord, magbabayad ka. Kung hindi, aalis ka. Hanap ka ng ibang tutuluyan. Sino po yung may mga boss?
Lord Renewal, kasi pag hindi mo ginawa yung inuutos ng boss, eh pwede kang i-terminate. Pwede kang sisaktihin, pwede kang i-fire. Mga bata, may Lord po ba kayo? Sometimes ang Lord nyo yung mga magulang. Kapag hindi tayo, hindi kayo sumusunod, eh merong disciplinary action. Students, teachers, lahat po tayo, may Lord. Yung presidente ng Pilipinas, meron pong authority above him who watches him and who watches all of us. Jesus Christ is Lord, and therefore, we have to obey him, follow him. And he says to Peter, out of this experience that Peter had when he disowned Jesus Christ, para maibalik po at mahigitan pa yung pagkakakilala niya at pagkakaunawa niya, he needs to grow in grace and knowledge of doctrine, of rules and regulations, of etiquette, ano pa ba? Of standards, of performance requirements, objectives of goals, hindi. Ang sinabi, you need to grow in the grace and knowledge of Jesus Christ. Unahin si Jesus Christ. Hindi yung sinabi ng mga apostles, hindi yung sinabi ni Paul, hindi yung sinabi ni Peter. Because sometimes nagkakaroon po ng misapplication. Now, kayong mga kababaihan, bakit wala kayong mga bedro? Di ba nakalagay sa Bible, dapat nagsusunod kayo ng belo? Out of context na i-apply po natin ito nowadays, because ang context po ni Peter during, or ni Paul during that time, sinasabi niya mga kababaihan, is that doon sa lugar nila, yung mga hindi po nagbebelo are considered prostitutes. Okay? Dinidisplay po nila yung mga kagandahan nila, yung mga kababaihan nito, nung time ni Peter or ni Paul, para makaakit sila ng mga kalalakihan. So yung context ng mga kababaihan, magbelo kayo, is in that perspective. Now, I just use one illustration, pero ang dami pa pong illustration na we are not supposed to judge one another because nakita natin sa Bible, eh, si Peter nga, eh, si Paul, tinatawag yung mga kung sino-sino para mag-meeting sila. Nung after mag-meeting, nagkaroon ng punishment. Time po ni Paul yun. Or ni Peter. But we need to stick to what Jesus Christ is saying. And that is rather forgiveness. Magpatawaran, magpasensyahan, and then go forward by growing in the grace and knowledge of Jesus Christ. Sapagkat kung tinatawad po tayo ni Jesus Christ, tinatawad po tayo ng Diyos Ama, sino po tayo para hindi rin magpatawad doon sa mga nakakagawa sa atin ng kasalanan. So Peter was forgiven, and in the end, nagkaroon po siya ng power. If you're going to remember only 4 points, siguro reflect, meditate, magbulay-bulay sa points ng perspective, yung person, yung pride, at saka yung power. The power that was given to all those who believed and accepted Jesus Christ as Savior and Lord because they have repented of their sins and asked God for forgiveness. Manalangin po tayo. Father God in heaven, we want to thank you for the power that you have given us this morning to realize growing in your grace, to realize growing in knowledge, and to realize healing to be brought about by your Son, Jesus Christ. Noong una nga po siyang tumayo to be able to give the message, isa po sa mga sinabi ng inyong anak ay, He came to heal the broken hearted.
Ito nga po si Peter ay naka-experience how to be broken-hearted. And he wept. Kami man po ay naka-experience ng having our hearts broken. But then, Father, we want to give this heart to you. Redeem it, restore it, empower it para magamit ito po to be able to glorify you by sharing the good news na hindi na po namin kailangan yung bad news na kami po ay kasalanan, nakakagawa pa rin ng kasalanan, and therefore walang kapupuntahan, but the good news na in spite of what we do, when we accepted your Son, Jesus Christ, as Savior and Lord, hawak niyo na po kami and you do not let go of us. Yes, Father, may mga patukulang pa rin kami, nakakagawa kami ng kasalanan, and pinapalo niyo po kami. We reap what we sow physically in this life. May kalungkutan pa rin, may samaan ng loob, and we reap the consequences of our actions. But when you take us up into your kingdom, ang amin pong aanihin ay yung righteousness ni Jesus Christ na ngayon nga po ay aming pinangahawakan. Maging katulad po kami ni Jesus Christ so that we can better feed our lambs, take care of the sheep, and feed the sheep among us so that, Father, we may be able to follow Jesus Christ and be able to serve one another. Because you said, by this shall all men know that you are my disciples if you love one another. So Father, take care of us for the rest of this day. Naway patuloy po kaming mag-meditate, mag-gulay-gulay, and be empowered. Paalalahanan po ng Holy Spirit so that we can do the things that are pleasing in your sight. Thank you very much, Father. All this we pray and ask in Jesus' name.